Ayan mga sir, pagka ganyan yung side mirror nyo, huwag nyo muna papalitan. Meron tayong mga replacement na original na kaya natin i-repair yan, babalik yan sa dati. So start na natin i-repair. Okay. Ayan, kalasin nyo muna yan. Then ito no? pupwersay mo lang talaga yan dyan. Yan. Ayan, medyo matigas lang siya mga tol, no? Medyo bago-bago pa kasi. No. Kala ko minabali. Ang tunog. Sariwa. Ayan, pag natanggal nyo na ang bolt dyan, saka bolt doon, ayan, tanggalin nyo lang. Ayan, tanggalin nyo yung tweeter. Ayan, tapos dito nyo siya hahatakin sa ilalim. Ayan. Ayan, tapos iaangat nyo lang siya para nakakapit kasi dito yun. Ayan, nakakapit dyan. Then tanggalin yung mga socket. Ayan. Access na natin to. Kaya natin tinanggal yung sidings dahil nakaharang siya dito. May hirapan tayong kalasin. Kaya natin kinakalas yung sidings. Saka para matanggal natin tong socket. Yan. So kailangan natin kalasin yung yung buong side mirror dahil papalitan natin sa loob yung folding mechanism niya. Yan, kasi nabali na yan. So ito yung pinapalit natin. Yan, original parts. Folding mechanism. So pag may nagsabi sa inyo na kailangan palitan yung side mirror, huwag nyo papalitan. So PM kayo sa page. Ayan, meron tayo nyan, original parts. Ayan. Tapos ito, tanggalin nyo to. Ayan. Sabi ni mama. So ito yung yung nabali. Tinanggalin natin. Then ipapalit natin tong orig na folding mechanism. Ayan. Same process lang din kung paano nyo kinalas. Ganun lang din siya ikakabit. Bali yung iba kaya sinasuggest na palitan ng side mirror, no, dahil wala silang ganito. Tayo marami tayong ganito. Original na okay. So ayan, balik na ulit natin siya sa dati. Okay na siya. Ayan. Okay na. Ayan, so balik na natin siya. May kabit na yung tatlong bolt. Ayun, kaya tinatanggal ang siding sa inyo. Nakatago yung bolt. Yan, dyan.
Tsaka para ma-access din natin na maigit. Madali lang naman siya ikalas kabit. Yun. Kabit na natin. Ito yung pinalitan natin. Ayan si Rasha. Yan. Palitan na natin siya ng bago. Yan. Okay na. Balik na ulit sa brand new condition. Yan. Pumipitik-pitik pa. Yan. Yan, okay na. So, babalik na natin yung cover. Then, check natin kung tama ang connection natin ng power mirror, kabit ng lens. Then, okay na. Nakakauwi na si boss ng maayos.